Amanda naman dito siya ang naglilinis sa ilalim. Pulpak ang linisan. Oh. Linis na, ayos. Dito naman na tayo ngayon sa ilog. Nung nakaraan, di ba, nakita nyo naman, pinakita ko dito kung paano nasisira yung tulay dito sa ilog. So ngayon, may naisip gawin sila Brenda. Nagtayo ng mas mataas na? Tataasan. So, imbis na hanggang dito lang, so mag-e-elevate. Dito na yung level. So, mula dito, medyo mas tataas ng onte para hindi na inaanod yung tulay. Para siyang ganyan siguro kataas din. O mataas ng onte dyan. Kasi madalas, ang tubig, nakita nyo naman yung sa video, di ba? Na inaanod yung tulay na maliit. Kaya nasisira yung tulay. Pero para mas para mas matagal at saka mas maging maayos yung pagkakaano ng tulay, itataas na ni Brenda. Kawayan pa rin o semento na? Kawayan pa rin. Pinapatigas pa nila yung yung sa semento sa gitna. Yung magiging foundation yung sa gitna. So medyo mataas dito, may hilera. Pakita ko sa inyo dito sa gilid. Kung nandito ka sa gilid, ayan, yung baitang niya ng ito. So ganyan na siya kataas. Mostly kasi hanggang dyan yung tubig. Diyan siya umaangat yung tubig dyan. Ito, kapag sobrang taas, hindi mo na makikita to. As in, hindi na matatawiran. Pero kapag mga ulan na simple at malakas yung ulan doon sa taas, yung dito sa tulay na isa, yung kay Brenda na ginawa, wala talaga yan. Lubog. Tapos inaanod yung mga tulay na ginagawa. Tingnan natin yung iba. Paano pa mga ganap dito sa Hinaguan Nature Park. Ito nga si Whitney at si Jayford. Floor wax. Ano yung Bakit ganyan siya? Para ba siyang pintura? Ano siya? Liquid wax. Sayang naman yung yung isang liquid wax din. Ano pulang pula? Ano siya? Ayun yung pagkakaiba. Maritesan sila muna doon. Mother! Ma! Mas maganda, wag na mas maganda, wala regalo. Cash na lang. Cash na lang. Kompleto may nang balay tanan, may cash na lang. Oo. Dapat cash na lang. Ha? 3,000. Limit. Hindi na nga kumita yung isa mong kaibigan eh. Wala talaga yan. Ow. Ano na? Ikaw ni Juan, Mark. Ikaw ang kakanta, ako sasayaw. Oo, ikaw sasayaw, tapos ang kantahin ko, ikaw. Paano ba? Practice tayo, practice, Ana. Practice. Para makita ni Mama Sita kung ano yung sasayawin namin. Paano? Ano kanta? Ang bigan ng may kapal. Kapal ba yun? Ano? Ay, sorry. Wag na pala natin ituloy yan. May kapal ba yun? Tapos ganun yung sayaw. Pero parang mas ganahan ko si Mama Sita sasayaw ng ganun. Bukay ko na yung susunod na bride. Ay! Flowers! With cheers. Sana all. Paano nyo na-achieve yung ganyang ganda? Ikaw, si Brenda. Mga inahan bito, mga inaanak bito, mga inahan. Ikaw na po sa akin. Ako mas piko na ako sa pamilya nila. Lahat sila maganda love life eh.
Oo. Parang pinagpala silang lahat eh. Lagi na utan mangligo ng kape. Diba? Lagi maligo ang kape lagi ron. Sabi ko magpuyatan dito kaduna kay nga mo. Parap siya regalo. Kita ba siya mga bouquet? Miss, order ka ng bulak. Nga, parang butangan palit mo siya bulak. Mata niya kaduna. Ay ako ba? Eh, wala ba yung okasyon, di ba? Wala birthday, wala Pasko, wala. So nga nung naibulak. Paman niya, tag sa kuha. Ikaw na. Oh, di ba? Ikaw nagwapa! Liwat gid langgong nimo, gwapa kayo. Oh, buti ka pa, no? Binibigyan. Diba, surprise? First time na Oh, pero imong anak wa gyud pa surprise. Wa gyud ga surprise ug buwak. kadungog. Bungol-bungol gaya na siya. Buti pa si Mama Sita, nabibigyan ng flower na. Diba? mas maba. Hello? Hangat. Yung mga VIP, mga manina, mga Pero yung ante. dito, yung katulad pa rin sa Oh, may kasal, magbabay ay nung guys, birthday. Oo. Pero yung mga VIP, mga nina, Nakasandok na. sila na magkuha, kaya hindi naman sila kumuha ng taksang plato. Sabi ng libo nila, hindi naman. Ay, hindi sasandokan yung lamesa nila. Oo, hindi na sila sasabi. Parang sasabihan ko sa ibang restaurant. Yung mga bisita ba nga yan? Iba ang ano, iba ang hilera ng Iba, bisita. iba ang sa mga ninang, mga aunties, anak lahat. Iba po ang. Diba? Right eh. Pero kasi si Ninang at Ninang. Kuha naman lang ito ng... Hindi siya kasi Ninang at Ninong kasi mostly mga talaga may sarili ng serve. Hindi na sila ano. Hindi na, sir. Sila na magkuha. Sila namang bahala sa pagkain nila kung ubos ba nila o hindi. Diba? Sila na mag-control sa sarili nila. Sa bagay. Pero yung sa mga outsider na lang, Ibang bisita. lagyan mo sila ng plato nila. Para makontrol. Doon na lang. Doon na mag-control sa iba. Diba? Dito na tayo ulit sa ating pumping. Update tayo. Medyo malalim-lalim na. Gano'n na po kalalim, kuya? Gano'n na kalalim? Yung nahukay. 18? Malalim. Malalim-lalim na. Marami pa ring bato? Marami pa ring bato? Pero may nakukuha ng tubig. May nakukuha ng tubig. Konting lalim pa. Ayan. Naalala nyo na nakarang video natin, nandiyan pa siya sa taas. So ngayon ay bumababa na siya na bumababa. Maganda to kapag nagka-swimming pool na rito. Naku, mas marami ng mag-overnight, marami nang magre-rent ng private venue dito sa Hinaguan. Mga natin. At ayan na nga, panibagong araw na naman dito sa Hinaguan. Andiyan na mga begs, nagchichikahan, nagkukwentuhan na. Ang iba ay nag-i-edit na ng kanilang mga video. Sanya si Brenda, si Gwen, si Danny, si Reyes, si David, si Amanda is here, and Oyong as well. At tayo naman ay nakapagpa-fresh na, nakaligo na tayo. Nagawa na natin ang mga dapat natin gawin. So for that, maraming salamat. Thank you for tuning in again. Don't forget to like, share, and subscribe.